are you watching? Your funny dog video. Okay, I'm gonna put some mustard. Put some mustard. Okay, I'm done. Okay, put some cheese. Tingnan niyo, tumawa Okay, yan. Ang sarap tumawa yan. Okay, whatever. If we're making a pizza. Okay, put some pepperoni. Wait a second, why am I eating? You need to put it there. Okay, I'm not chef anymore. This is how you make a pizza. Oh, put some doggy tricks. This one is for me and bacon for dogs. There, I'm gonna eat Ang one. daldal mo, Maria? Then, with some popcorn. There, all of it. Okay, I'm not a chef anymore. Okay, I'm gonna eat my pizza. Nom, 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 nom. Ooh, hot dog sausage. Put some spaghetti strings. So, spell Haggard. So, R-I-C-A. Sobrang haggard ko na. Wala pang ligo-ligo at almost 10 o'clock, diba? Kamusta naman yun? And ito, may pa, bawal maglaway guys. Hindi pa sample tayo. Bukas mag-ginat ang sample ko. At itong kanan, hinatira ko. Lalagyan ko ng hairnet ko ng kanin. Kasi diba, hairnet lang yan. Lagyan ko hairnet para hindi na makikis. At parang mesh, para makasingaw, hindi mapanis. Lagi na lang ako napapanisan ng kanin. Up to now, still working pa rin. Yun guys, wala na ako maisip na idea sa namin. Pero, still I need to refresh yung utak ko para may maisip ako nung ilalagay doon sa amin. So, tingnan na natin. Ito maingay. So, ayun guys. O nga pala guys, kung meron kayong mga pangangailangan like any travel requirements, ilalagay ko dito ang aming travel agency and feel free to contact us. Yun lang. So, yung mga bata nandun sa taas, check natin kung anong ginagawa nila. Gulo-gulo ng bahay. Hi! You finish, what did you finish? Finish shouting? I'd be super sad if you all hated me right now. I'm so relieved you got my I need signal to to know. What? Signal? When I said you couldn't use a laptop to find Angela, but implied I had another way to do Hi, it. kuya. You picked up on all my clues, right? Hi, Kuya Caleb. Diyan sila. Oh, yeah. One eternity later. Sleeping number 1. Sleeping already. And it's Peggy. Pogi-pogi. Sleeping also. Alam niyo ba kanina? Kaakit lang namin actually. Kaakit lang namin. Tapos humiga lang siya. Tumupat dun sa electric fan. Tapos ayan, tulog na siya kaagad. Diyan sila natulog sa lapag. Because I really cannot accommodate yung ganyang kalilikot na bata. Ganyan lang yan. Mukhang mapabait yan. Pero pag kaya, magsasabong yan mamaya. Sa likod. So, yun. Good night, guys. Hindi na ako mag-iingay. So, see you tomorrow. Corned beef with hash, tsaka egg. Say hi to the vlog. Hi. Say hi to the vlog, Maria. Egg lang yan, hindi masyado mahilig sa corned beef. Volume! Volume, wait lang, kasi nag-vlog ako. Yun na nga
Guys, sobrang haggard ko na. Tapos na ako maglaba. And as you can see sa aking baligid, hindi pa ako nakakalinis. Magka 5 o'clock na, pero I'm not into a rush. Pero naggawa muna ako nito. Tapioca pearls. Black pearls. Kasi meron akong avocado. Yun ang aking gagawin. Avocado shake with black pearls. Ayan. Pakita ko. Saan yung aking mga avocado? Ano? Ano yung mga avocado ko? Yun, ito na. Nilabas ko na ang aking ice crusher. Guys, look at that. Diba? Ginataang santol or sinantolan. Ano ka ba masarap? Magpa-order na kaya ako. Nilagyan ko nito yung chili oil na galing Cebu. Chili oil to ng siomai, pero gusto ko talaga kaya nag-uwi si Ferdy. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung mga pasalubong ni Ferdy. Kaunti lang naman to kasi nga hindi na ako nag-e-expect na meron kasi hindi rin naman namin nauubos yung danggit tsaka pusit last time. Hindi pa rin namin ubos hanggang ngayon. Kaunti lang yun. Kaya sabi ko wag na. Pero ang gusto ko talaga yung chili garlic ng dun sa ano ba yun? Siomayan doon sa Cebu. Kaya pinag-uwi niya lang ako nitong chili garlic. Ito yun. Dried mangoes. Galing from Iloilo. Biskotso. At saka itong piyaya sa shamrock. At ito yung chili oil. Ito yun. Yan. At nakita ko na ang mga may hiwagang maliliit. Local ata to na na avocado. So yun guys. Avocado shake. Brown sugar lang yun, tsaka avocado, tapos Space here. No one's gonna come here and you okay? Protect my bag. Hoy! Mabalik ang bata kay Jan. Ayun! Si Johnny na naman ang pinag-usapan niyo. Walang tigilan niyo na si Johnny at maniwala kayo sa akin. Magtiwala kayo sa kanya dahil sigurado ako walang tinasabong yun. Pero Julie, pwede ba? Oo. Bago ko mag-study, inuwa ko muna yung candy sa bibig ko. Hindi naman ako hospital. Ingay na ka! Ayun na. Alalaman natin po ang pagkataon ng Jan niya. ba? Oo. Okay, tama yan. Ba't ka pa magpa-frutas? Okay na yan ha? Yaman! Bali, 2 large fries, isang soft drinks, tsaka 2 fish chicken. Makaupo ka naman, ano? Okay, sa'yo na. Taste it first. Okay. Nakakatatlong price na? Tayo hinihira. Akala ko pinaiimbestigahan niyo na si Johnny. Kumukurap din natin ng pagkain. Ano ba kayo? Yummy? Lunch break na. Pero nagawa ko na yung sinasabi ng background check kay Johnny. Sabi na Ganda ng Pilipina, yes. Sabi mo na record. Ano ka pa? Sleeping time. Ayun guys. Hindi ako nakafocus. Ayun guys, I'm gonna close the vlog na. So, thank you for watching and subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, and please like and comment para naman mabisita ko rin yung channel nyo, and don't forget to click the notification bell para sa future upload. So, bye guys! God bless!